kapadya. Grabe ang lamig. Kung dati lumalabas na alas 4 ngayon, di pwede. Napakalamig. Nanunuot sa balat. Nakatatlong patong na ako ng jersey. Grabe lamig. Ayos yung narigat. Boy, talagang naka-specialize kayo kanina ka. Naka-ride kayo. Kamandi mo yung sa'yo. Oo, talagang malang minat. Ano na? Taruh daun di sana. Lambang lang tao, nakadoble-doble na dito yun ha. Ako yan, natibay ka doble lang sa tao. Pinaitak sa ganang tibagyaw. Kaputi ah. Nya ka sana oh. Kamangan na higpitan niya. Pagdati card mo. Isang araw niya. Oh, mag-space passer. Hoy. Patalo ka sa malot eh. Dalton Pass. Malikaw ko na kumagay. Kastiwa na eh. Siguro, dahil talaga sigurado na. Sana isagsaga na mga ngayon. Pagkasama mga balakaw ka na hindi. Okay. Pati nga ito yun ngayon. Morning! Kaya nga itong batay, kugtar ko kaya lang siya pwede manibila nga eh. Nagbigil na ito. Nagpahalit ko pa nung namang nga, tayo yung kasi hindi ka dugay. Awang nga ra, lagi yung paano ka nagaduda. Kung gulo na awang. Hindi mo na paano na ha. Sama ko may sana ha. Okay, kargaan pa na di palo. Okay. Pasyal tayo ng Dipalo mga kapadyak. Aliwanag na. Kakarin lang natin ang tibag.
berangkat? Alas 8 nya? Pastikan lang. Pasapon na. Okay.